Okay, sa bidyong ito ay didiscuss naman natin ang two types of light motion sensor switch na ginagamit para sa mga ilaw natin sa bahay. At ito ay tinatawag ding Smart Electrical Device Sensor. Meron tayong number 1, itong wall-mounted type motion sensor switch. At ang pangalawa, itong receptacle type motion sensor switch. Ito yung itsura ng actual na wall-mounted type. Ang pinaka-sensor niya, itong nasa gitna na white plastic glass. Meron din siyang tatlong selector, on-off at saka auto mode kapag ginamit mo naman yung motion sensor switch. At meron siyang 3 wires sa likod. At ito naman yung receptacle type. Itong receptacle type, ganun din. Nandito sa gitna yung kanyang pinaka-sensor, itong white plastic glass. At meron din siyang selector dito. Yung selector naman niya, magkabilaan, no? Itong unang selector niya, pwede kang pumili kung ilang illumination yung gagamitin mo, no? Kung minimum o kaya maximum illumination. At nandito rin, sa kabilang selector, mapapansin mo dito, meron siyang tatlong pagpipilian, no? Ito naman, kung gaano katagal yung time delay naman nito na hindi siya mamamatay. Kita natin, yan, merong 16 seconds, merong 32 seconds at 220 seconds. Tatlo yung pwede mong pagpilian dito kung gaano siya katagal bago siya mamatay kapag wala na siyang na-sense na motion. Yan yung pinaka lamp holder naman nito. At ito, ipa-plug mo na lang siya, no, doon sa receptacle ninyo, and then magpa-function na ito as auto. Auto na yung function nito base sa motion detector naman nito. Subok ko na rin ito at working naman siya base sa kanyang functionality. Itong wall-mounted type, nabili ko to sa online ng 560 pesos. Plus 40 pesos yung shipping naman nito. Kaya ang total cost na nagastos ko dito ay 600 pesos. Itong receptacle type naman, mas mura ko itong nabili. At mas madali pa itong i-install dahil wala ka ng wire na i-connect, kundi plug and play lang ito. Ito naman ay nabili ko lang ng 90 pesos plus 40 pesos yung kanyang shipping. Kaya ang total cost naman nito ay 130 pesos. Okay, ipapakita naman natin ang actual na functionality nito. Una ay ikakabit natin itong ating ilaw dito sa ating sensor at saka natin ikakabit dito sa ating power source. Yan, pinabit ko na yung ilaw sa kanyang sensor holder. At ilagay lang natin sa minimum 16 seconds time on, no, yung ating selector. Yan, mapapansin natin, nilagay ko lang siya sa 16 seconds. And then ikakabit natin siya dito sa ating power source. Okay? At ito na yung actual na setup natin. Kapag in-on natin yung ilaw, dahil ang setting natin ay 16 seconds yung kanyang on time, kailangan at approximately 16 seconds, mamatay yung ating ilaw. Okay, on natin siya. 1, 2, 3. Antayin natin siyang mamatay. Kung walang motion, dapat approximately 16 seconds, mamatay siya. Yun, namatay siya. And then, okay, mag-i-introduce naman ako ng motion para mag-on yung ating ilaw. Gagamitin ko itong kamay ko. Yun, nag-on siya. Antayin uli natin, 16 seconds. Kung mamamatay yung ilaw. Yun, namatay siya. Ulitin pa natin ng pangatlong beses. Mag-introduce uli ako ng motion dito sa baba. Gagamitin ko uli yung aking kamay. Yun, nabuhay siya. Antayin uli natin na mamamatay siya. Yun, namatay uli siya. Then lastly, mag-introduce uli ako ng motion. Yun, nabuhay siya. Ibig sabihin, working yung ating functionality dito sa ating
motion sensor receptacle. At yan, nakita natin na working ang functionality ng ating light motion sensor. Itong dalawang sensor natin, itong receptacle type at saka itong wall mounted, almost parehas lang ng functionality at konsepto yan. Kapag na-install din natin yung ating wall mounted motion sensor, ganon din yung konsepto nito. Halos parehas lang ng functionality. At dahil nasa bagong yugto na tayo ng new smart technology age, mas mainam na magkaroon tayo ng basic ideas ng mga new smart technology para magamit natin ang convenient benefits nito para sa pang-araw-araw nating buhay. Hanggang sa muli!